Thank you po sa mga nandyan. Tayo lang. Saglit lang. Ay. Ching. Lakad lang po. Malapit din. Likod. Okay na. Madilim na. Ang arte naman kasi. Thank you po sa mga sumisilip dyan. Hindi po kasi ako makasilip. Kasi may bit-bit. Good.
Pag tumakbo, Pilipina daw. Maglalakad ako. Ante, sasabi. Ay, kasi.